Nag na, nagulat ako nung ako to eh. <laughs> Akala ko nung fake account ni Senator Amy. Pero mukhang hindi. <laughs> Nakaka-intriga lang kasi to. Eto, eto, eto. Yan. Kung nabibili lang ang kamag-anak. Ito lang naman yun actually. gusto kong i-share. <laughs> ito lang naman yun. Noong una, akala ko oh, fake account. Kaso may blue, may blue badge So verified to. Verified account yan. O, oh, verified account yan. So, mukhang legit. Mukhang legit. Tapos, pino sa kanina, kanina hapon. Ngayon, 2.31pm. Yan, kanina. Ah, uh, Am um, um an lang paano komentan. Ah, <laughs> uh, I'm just hoping na ano, everything's okay in the Marcos household. <laughs> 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 Yun na lang ang ano, inaasahan ko. Tayo, lakayan nga natin 'tong. Ayun. Nalakayan ko lang 'to para makikita ko rin. Pero lagi kita sa likod na. Yo. Okay. I'm just I'm just hoping that na everything's okay in the Marcos household. <laughs> I mean, I mean, see, ano, I I'm hoping na well, ano tayo mag, uh, mag let's speculate. Speculation lang to, ah, speculation. Oh, uh, take note. Matagal na akong walang ano, walang connection sa mga politiko as in matagal na panahon na. Matagal na panahon na. Matagal na rin ako walang connect kay PBBM. Huli kong connect sa kanya. Yung kampanya pa. Uh, wala. Matagal, matagal na talagang wala. Uh, kampanya pa ang huli. Tapos, uh, kay Senator Amy ang huli kong uh, bisita sa kanya was yung hearing sa Senate tungkol doon sa mga Afghanistan. Matagal na rin yun. Matagal na rin sometime. Kailan ba yun? August? September yata. Matagal na rin yun. And since then, since then, wala na. Cold na ako. Ano, kumbaga, cold turkey. Wala na. Wala na akong connection sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit may ganito. <laughs> Pero ano, syempre, pinos, pinos ni Senator Amy, ano, o di, let's speculate. <laughs> Chismoso, yun. Eh, no? Chismoso. Let's speculate. Sinong kamag-anak? Sinong kamag-anak ang tinutukoy ni Senator Amy? Oh, Ah! Ano pa natin? Eh? Sino kaya tong kamag-anak na We can only speculate, ah. Syempre, ang pinaka matutunog naman na kamag-anak ah, na kamag-anak ni Senator Amy eh tatlo lang. Siyempre, pati anak niya, politiko rin 'yun. Eh. Pero malabo namang ano, malabo namang makialam yun sa national politics. Kasi, ano yun eh? Governor yun sa Ilocos eh. Wala siyang panahon for national politics. Busy yun dun. Which leaves us with three people. PBBM, Martin Romualdez, tsaka uh, First Lady. FL. FL Lam. Hmm. <laughs> Bakit kaya? Bakit may gano'n? Bakit may gano'n? Ano nangyayari? Ano nangyayari dyan sa Marcos household? Ano bang na totoo ba ang chismis na ano nagpa-power grab daw dyan sa loob? Totoo ba yan? Huwag naman gano'n. Huwag naman gano'n. <laughs> Uh, Hoy, kamag-anak daw, sabi ni Ruel. Kamag-anak, hindi kapatid. O, oh, di tanggal na si BBBM. Ha? Ah. Isip ko rin yan eh. <laughs> kaya hindi kita kinontra dyan, Ruel eh. <laughs> oh, kaya yun. So, that leaves us now with Martin Romaldes and uh, FL Lisa. Um, hindi naman sa nang iintriga. Pero, I guess in in the circles of the extremists sa ano sa mga kwento-kwentuhan ng mga extremists ano sino yung extremist mga extreme DDS extreme loyalist <laughs> extreme dilaw ayan yung mga extremists lalo na sa mga extreme DDS sa mga ano sa mga kwento-kwentuhan na yan eh alam natin na meron dong ano meron dong uh, bad blood sa gitna ni Senator Amy sa ni FN Which begs the question, mga kutsero. Bakit? Why? Why is there bad blood? Kung totoo. Kung totoo, ha? Kung totoo yan. Kasi hindi ko alam kung totoo yan. Hindi ko alam kung totoo yan. And I don't think ikukwento rin naman nila yun. Di ba? I don't think I don't think ipagkakalat din naman nila yun. Unless si Senator Amy, alam naman si Senator Amy, minsan may pagka ano yan, may pagka tawag dito, mataray. Yun. So minsan, bigla-bigla nagsasalita ng ano, uh, hindi kalkulado. Yun. Hmm, ganun. So, yung dahilan nun, the, reason behind any blood, bad blood, if any, kung meron man, hindi natin alam sila sila lang makakaalam niya. Kasi <laughs> sila, sila sila lang makakaalam natin niyan, hindi natin mahuhulaan 'yan. Um although may mga ano sa mga sa mga circles ng ano ng mga loyalista. Pero matagal na 'to, ba, medyo med medyo bata. Kasi <laughs> matanda na ako eh. Medyo bata pa ako nung naririnig ko 'to eh, itong kwentuhan na 'to na parang uh, Between, ano, between, or within the family, medyo protective daw talaga silang lahat of uh, PBBM. So, kumaga, parang, parang, ano, parang, medyo may, ano, medyo may, ah, uh, medyo nahihiwalay ng konti si F.L. Lisa. Matagal na raw yun, dati pa. Ano, matagal na raw yun. Pero chismis-chismis lang yun. Hindi naman yun nakumpirma, ever. Pero yung pag uusapan na yan sa mga circles ng mga loyalista. In certain circles, hindi sa lahat. Doon lang sa medyo mga ano, in the nose. Pero chismis yun ha. O, chismis yun. Kasabihin ko sa inyo, chismis hindi fact. hindi <laughs> fact yun ha, chismis lang yun. Uh, pero, eh, di ba, si Ian, speaking of Daryl, di ba siya na nag -po post before pala si Daryl na Magagalit daw si Senator Amy tsaka si F. Elisa. Baka yun yun. Hindi ko alam. Baka yun yun. Hindi ko alam yun. Kung sila, edi, kung totoo man yun, eh sana, i-resolve na lang nila internally. di ba? Sana i-resolve na lang nila internally. Pag, mag ano naman, asawa naman niya ng, ano eh, ng kapatid niya. So, um, i-resolve na lang nila yan. Para na sila. Diba? Tapos, of course, recently eh meron ding mga ano, meron ding mga patutsada si Senator Amy laban kay ano, kay uh, Martin Romualdez. Meron ding ganon. Recently nga, eto, so medyo may may change ng tono. No? So di natin alam kasi recently nagkakabanggaan din hindi hindi outright na nagbabanggaan ah hindi yung nagtatalo ng ano harap-harapan sa buong Pilipinas pero may mga patutsadahan may nagpapatutsada si Senator Amy uh, tungkol daw sa isang congressista uh, kongresista na siguradong hindi ma-elect -e kaya gusto ng charter change <laughs> so, so ayun um, ngayon ah uh, kung si Martin, kung si Martin Romales, si speaker, eh, hindi ko kasi alam ang history ng mga ano eh. Hindi uh, ko alam ang history ng pamilya ng ano eh ng Marcos and Romualdez after ah after after ng ano ng what do you call this Uh, after ng 1987 na 1986 ed sa Revolution. Hindi ko alam kung kung tum. ko alam eh. Di ko alam kung nag, naging close pa rin ba sila, nag-uusap pa rin ba sila. Hindi ko alam. Basta alam lang natin si Madam Imelda, yung asawa ni Apo Lakay na Romualdez, eh syempre kasama nila sa exile. <laughs> syempre kasama yun. <laughs> so, but as far as the uh, relationship is concerned, between the Marcoses and the Romualdeses. Eh, kasi si, yung mga Romualdes na ipaglaro pa ng politika dito sa Pilipinas, di ba? After 1986. Hindi naman sila umalis eh. Hindi sila umalis ng Pilipinas. Dito lang sila. In fact, naging lawyer pa nga si Speaker eh. During that time. Naging, naging lawyer pa siya. Nakapag-UP pa siya. Di ba? Naging lawyer pa siya. Tapos naging presidente ng foundation nila etc. So, yung mga Romualdezes, as far as uh, the 1986 EDSA revolution is concerned, eh mukhang hindi naman sila masyadong naapektuhan. Hindi <coughs> masyado. So, kaya ako, as far as I know, hindi ko alam if there is any bad blood between the Marcoses and the Romualdezes kahit magkamag-anak sila. Hindi <coughs> natin alam. And I don't think we'll ever know. Feeling ko hindi naman natin malalaman yan. Hindi <laughs> rin natin malalaman yan, guys. Oo, kasi sila-sila yan eh. ba? Diba? So, anyway. Uh, ha? Yung mga pasapasabog, hindi ako masyadong naniniwala dyan kasi, ewan ko. Alam nyo na. <laughs> ang, ang chismis, laging may ano yan eh. May pakpak -pak ang chismis eh. Oh. So, ano, ma, ma, ma ingat ako sa mga expose, sa mga ganyan-ganyan. Kasi usually, ang mga expose, ginagamit lang yan for character assassination. So, hindi ako masyadong... Ako ba? Kailan nyo ba ako nakita ng expose? Di ba never naman ako nag-expose? Ever. Kasi nga, hindi naman ako ano eh, hindi ako mahilig sa character assassination. So, hindi ako mahilig sa expose. Wala akong pake dyan. Um, lalo na yung mga kwento-kwento lang. Hirap yan. Pang ano lang yan. Pang ano, may ano yan. Merong there's room for that sa showbiz. <laughs> sa mundo ng showbiz. <laughs> kung saan lahat ng mga bagay ay iniimbento. Ay, <laughs> no. Anyway, going back. Kay Senator So, hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano yung ah, uh, What do this? Um, uh, hindi ko alam kung ano yung pinanggagalingan o pinaghuhugutan dito ni Senator Aini. Uh, but ako, being an observer, outside looking in. Kasi sa taon kalahati na eh. Personally ah, personally. And I've seen, I've seen them Babay si Senator Amy. I've met her twice. Siguro sa dalawang events. That's about it. I've met her twice sa dalawang events. She's she's nice. She, well, mataray pero she's she's nice. <laughs> I know, but um ito lang yung akin. Ito lang yung akin. May ano eh. Uh, I, uh, ito, this is a personal opinion. Wala akong pakialam kung nag-aaway-aaway sila pamilya. Diba? Or magkakamag-anak. Hindi naman, di pa na di yung pamilya. Hindi <laughs> pa na aaway yung pamilya. Yung mga magkakamag-anak. Wala akong pakialam kung magkakaaway yung mga magkakamag-anak. Ang akin lang, huwag tayong idamay sa gulo nila. Huwag tayong damay sa gulo nila. Bakit? Kasi, uh, yung, for example, etong ano, etong kay uh, presidente. Ito kay presidente. And uh, I, I'm sure, I'm sure maraming maraming nagsasabi na uh, nabudol sila, etc. Cetera, etc. Cetera. Actually, yung budol na yan, matagal na yan. Yung budol na yan, pagka, pagka outtaking na pagka outtaking taking pa lang ni PBBM, one month later, may mga nagsisigawan na na kami. Matagal na yan. Matagal na yan. Sobrang tagal na yan. Uh, so ako, parang hindi, hindi, hindi na ako nagulat na may mga nagsasabi na ah, nabudol kami, nabudol. It's a rehash of a propaganda na hindi lumipad. Hindi lumipad eh. Bakit? Kasi yung trust rating ni BBBM, stable. It's not as high as VP Sara, but it, it's stable. It's not too high, it's not too low at wala siyang trajectory na pababa. Wala siyang trajectory na pataas, pero wala rin siyang trajectory na pababa. <laughs> so parang, ganyan lang siya. Parang flatline lang siya. Flatline. <laughs> Ganun lang siya. Flatline lang siya. Hindi siya masyadong, wala masyadong ano, movement. Um, so ako, okay na ako dun. Okay na yun. Ah, uh, ngayon, kung ano man yung pinagkaka... Kasi ito kasi yung pangit dyan eh. All of them are jockeying for position. at this is a personal opinion. Eh. And I, I, don't know, kung, hindi ko alam kung kritisismo mo ba itong matatawag o... Hindi ko alam. Pero opinion ko lang to Opinion ko lang to Hindi ko alam kung kritisismo to o pure, Hindi ko alam. So, lahat sila, lahat itong mga politiko na to, si Senator Amy, PBBM, si Martin Romualdez, VP Sara, lahat sila. Lahat silang mga politiko. All of them, lahat sila, ay, except for PBBM, kasi syempre si PBBM, pag natapos yung term niya, hindi naman siya pwede marielect. Yung mga iba, yung iba, ay may pinaghahandaan. May pinaghahandaan sila. Lahat sila, So wala akong pake, wala akong pake kung ikaw ay mapa ma, ikaw ay pro Martin, ikaw ay pro Sara, pro Amy, pro Tulfo, pro whatever. Basta silang lahat. Silang lahat naghahanda para sa susunod na posisyon na tatakbuhan nila. And Real talk lang, mga kaochero. Real talk lang. Kaya ako, hindi ako fan ng ano eh. Hindi ako fan ng... I'm sorry. Hindi ako panatiko. Hindi ako panatiko. Kasi dati sinasabi nila, mga loyalista daw, mga panatiko ni ano ni Apolakay. Hindi ako naniniwala ang panatiko ni Apolakay ang mga loyalista. Um, more of... Some, siguro yung iba, may extreme hero worship. Pero ako personally, hindi ako ano eh. Hindi, ayoko talaga ng extremes eh. Hindi ako may extremes na tao. Kasi nga, kailangan tayong lahat mga kutsero, ang, lup, ang paa natin nasa lupa. Of course, meron tayong mga politiko na, na hinahangaan, may mga politiko tayo na gustong isulong, di ba? May, may mga politiko tayo na sinusunod at uh, ina-idolize, di ba? Hindi naman mawawala yung ano eh, yung mga ganun eh. So, personally, as far as ano, as far as uh, what do you call this? Um, programs, as far as policy is concerned. Eh, kakaya ko namang ano. Kumbaga, kaya kong suportahan si Presidente. As far as policy is concerned. Na, policy yung pinag-uusapan natin, hindi yung tao. As far as the policy is concerned, kaya kong suportahan yung admin. Kaya ako, I don't feel na nabudol ako. As far as policy is concerned. um Pero, yung iba, eh, di ko alam ba't sila disappointed. Di ko alam kung bakit nabudol sila. hindi ko alam. Bahala sila. Sila yun eh. <laughs> sila yun eh. <laughs> so, wala akong paki sa buhay nila. Ang paki ko yung buhay ko tsaka yung content ko. So, but anyway, going back. Ah, uh, sana ba. Ayun lang 'yung sa akin. Um, whatever their issue is. Whatever their issue is internally sa pamilya nila or sa mga kamag-anak nila for that matter. Eh mas magandang ano, mas magandang i-resolve na lang nila 'yan internally. Sila sila na lang mag-usap. Para sa akin, ano eh, parang, this is ano, this is uh, a bit, I'm sorry, sinuporta, sinusuporta ako sa Senator Aimee, but this is unnecessary. This is unnecessary itong ni <laughs> Senator Aimee. <laughs> hindi ko alam kung ano, hindi ko alam kung, kung siya ang nag nito, eh, parang ano, siguro, think think before we click. <laughs> think before you click. Kasi ako personally ah kung lalo na 2025, malapit na yung 2025 mag -e election Um I think mas importante na malaman namin kung saan kayo nakatayo when it comes to pagdating sa pulisiya, kung paano palalaguin yung bansa. Yun yung ano eh, para sa akin yun yung ano eh, mas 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 yun ang gusto ko marinig kaysa yung mga issue nila sa pamilya nila. Totoo lang. At totoo lang. Mas yun ang gusto ko marinig. Mas yun ang gusto ko makita, mas yun ang gusto ko maramdaman, mas yun ang um, at saka ano kung hindi ko lang alam kung ano, pero yung mas, mas 'yung gusto kong makita. Wala akong paki doon sa sa opinion nila kay Ako personally I don't I, I I'm not pro FL and I don't think it matters kasi hindi naman siya elected, hindi naman siya hinalal eh. Um so I don't have an opinion of First Lady Lisa. Wala akong opinion about her. And I don't actually care about her. Wala akong paki sa kanya kasi hindi naman siya elected. Um, but I do care about ano yung tinatayuan ni Senator Amy at ni Martin Romualdez. Bakit? Kasi sila yung marire-elect eh. Sila yung posib pos posible posibleng tumakbo sa 2025. And in fact, nag-confirm na si Senator Amy na siya sa 2025 for uh, second term na re-elections niya. So, If I were if I were them, if I were them. Tama na 'yung patutsada. Tama na 'yung patutsada. na rin at one point. Exciting lang siya sa umpisa kasi parang uy, nag-aasaran, 'di ba? Pero anong 'di ba? For what? <laughs> anong pakinabang namin, John? <laughs> 'di diba? pakinabang namin diyan? Si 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 VP Sara learned her lesson already, oh. Tumigil na siya ng patutsada niya. Migil na. Oh. siya. Bakit? Eh, syempre. Sa mundo ng propaganda, kung sino mas maraming pera, yun ang mananalo. <laughs> propaganda yan eh. PR yan sa, sa usapin ng PR, kung sino mas maraming pera para bayaran ang media, para bayaran ng, di ba? Yun ang mananalo. Yun ay papublish. Yun ang sisikat. Wala kang pera, huwag ka sumabay. Yun yun. So, so sana, sana, wag, na lang. Wag, na lang ano, wag na lang. Tama na yung patutsada let's be ano, let's let's be adults naman for a change, 'di ba? Let's be adults naman for a change. Um, ano eh. Siguro ako lang 'yun, pero kasi ayo, di kasi ako mahilig sa ganyan eh. Lalo na politika. Alam niyo kung bakit sensitive ako sa ganyan, palalo sa politika. Kasi sa showbiz, magpa magpatutsad, magpatutsadahan kayo, walang problema. Kasi yung away nyo, yung pag yung pagpapatutsada nyo sa isa't isa, ang naaapektuhan kayo-kayo lang. Kayo ko sino man yung kaaway mo, kayo-kayo lang. Kaso sa ano, sa politika kasi kapag ano, kapag may kaaway ka tapos hindi mo gusto yung pagkatao niya, hindi mo gusto yung tabas ng mukha niya, kahit meron siyang isulong na maganda para sa para sa ikakapakinabang ng tao, dahil ayaw mo sa kanya, kokontrahin mo. So damay ang buong Pilipinas. Kasi polisiya yun eh. We're talking about policies. We're talking about laws. So dahil hindi mo feel, dahil hindi mo trip, hindi ka agree, hindi ka boboto para maipasa yung measure, para maipasa yung batas. So, sino apektado? Tayong lahat. Eh kung maganda pala para sa... Ito, for example, itong charter change, para lang ma ko to sa topic. For example, yung charter change yung economic provisions na yan, kailangan na talaga natin yan, mga Ojero Kailangan na natin yan. It's about time. Kailangan na natin yung economic provisions na mabago, yung 60-40 provision na yan. Kailangan ng baguhin yan. Dapat noon pa na bago yan. We, need, we needed to change it yesterday. So, mga Ojero anong nangyayari? panahon ni Digong hindi nangyari. Ngayon panahon ni PBBM ayo din nilang gawin. Bakit? Kasi maano daw, mahirap daw gawin. Mahirap daw ganito, matagal daw na pag-uusapan, etc. etc. Hindi pa tama yung panahon. Eh kailan yung tamang panahon? Paggutom na kaming lahat? Yun ba yung tamang panahon? Pag wala na kaming trabaho lahat? Din lang. So, yung ibig kong sabihin, kung, kung hindi kayo nakakasundo bilang tao, hindi mo gusto yung tabas ng mukha niya o disagree ka sa direksyon niya sa buhay, o meron ba siyang ambisyon? Sabihin na natin may ambisyon. Meron ba siyang ambisyon? O, di may ambisyon siya. <laughs> di ba? O, lang kami idamay. Huwag mo na kami idamay. Huwag nyo yun, idamay yung taong bayan sa gulo nyo. Nadadamay nyo kami. <laughs> Nadadamay nyo kami. Tapos ang nangyayari, lahat ng lahat ng ano ng mga taong may interest before na hindi na pagbigyan, magsasama-sama. Tapos sasabihin, nabudol kami, nabudol kami. Eh, ba't kasi kayo humiling? <laughs> anyway. Diba? Nabudol kami, nabudol kami. Saan kayo nabudol? Saan banda? <laughs> Saan banda kayo nabudol? Kasi, inflation is not doing so, well, it's not good, but it's not bad. Diba? 4.5 as of uh, November. Fourth quarter. 4.5 percent unemployment natin bumaba na to 5%. So ibig sabihin may mga trabaho na. Foreign investors pumapasok na ng unti-unti. Oo. So saan banda na budol? Kailangan malaman, kailangan ano specific eh. Saan na budol? budol kayo dahil umasa ng ano, something? May personal na pag-uusap, umasa ng something? 'Yun ba? 'Yun ba yung budol? Hindi ko alam eh. Kasi hindi ko naman sila kilala. hindi <laughs> ko alam kung anong usapan nyo. Basta nga akin lang, huwag yung, yung buong Pilipinas. Ay, dami yung buong Pilipinas sa away nyo. So, mga kutserang, ganito lang po muna tayo for today. Huwag niyo po kalimutan again mag-subscribe sa Coach Jared YouTube channel and napakifollow uh, tayo sa ating Facebook page para like uh, yung updated sa aking mga ganaps. And I'll see all of you in our next Coach Jared live. Bye everyone. See you next time. Bye.